Ayan, so good evening. So andito tayo ngayon sa ating topic na functions. Okay, so concepts. So yun, function. So basically meron kang ito yung diagram. Function sa gitna, then meron kang input, then meron kang output. So ganoon din dito, ito yung input, ito naman yung output. Kasi ito yung function. So ano ibig sabihin? So kung i-relate natin dun sa day-to-day scenario natin. So halimbawa, meron kang remote. So ito yung power. So pinindot natin yung power. So ito yung input natin. So meron kang kamay. Pangit ng kamay ko, pero di bale. Ito yung input mo, no? Press. So yun yung input. So ano mangyari sa ito yung function. So may function to yung remote. Anong output ng remote? So yung output ng remote, patay na. So nawala na yung display. So ito yung output. So yun. So parang nagigets nyo. So ganun siya. So parang machine. So yung machine mo, yun yung function, yung machine, yung engine. Then naglagay ka ng, ang input mo is naglagay ka ng fuel. Then yung output mo is mechanical revolution. So yun yung function. So parang ganun, no? Pero syempre hindi naman siya ganun kadaling kumpitin yung engine gamit lang yung function. So yun lang yung relatability niya. Parang kung ikukumpara mo yung function with regards dun sa nakikita mo sa pang araw-araw. So parang ganun siya. So most probably yung iba, ito yung parang pinaka-basis karamihan ng mga like kung meron kang mga gadgets. So yun, they rely on inputs and outputs. Ano yung in-input ng user, ano yung ibabato naman ng equipment papunta sa user. So yun. Okay, so much for that. Yun lang. Ayaw mabura. Yan. So bilis-bilisan lang natin para hindi tumagal ang video masyado. Okay, so yun. So try natin. So halimbawa, meron ka daw function f of x is equals to 2x squared plus 3x minus 1. So sabi, what is f of a? So tandaan natin, no? Sabi nga, yan sabi niya, no? So tandaan natin, ito yung f of x, no? So ito yung function. So sabi, dapat ano ba yung i-input mo sa function? So ito yung function, ha. So ang variable dun sa function is yun ang in-inputan, syempre, kasi yun yung pwede mong lagyan, these are constants. Ibig sabihin, hindi mo na mababago yung value. 2, 3, 1. Kaya nga siya variable ang tawag, variable, ibig sabihin vary. Okay, so yun yung parang root, parang tawag dito, root word, variable, vary. So ito yung nagbabago, no? So kaya dito sa function, ito kasi yung nagbabago. So ito yung lalagyan mo ng input. Kung sa remote nga, sabi nga natin, maraming button yan. Okay, maraming x dun sa function ng remote. So maraming pwedeng pagpilian. So parang ganito rin to. So sa function, sabi, mag-input ka, pero syempre dapat parehas nung letter. Dapat i-input mo, kung ito yung function mo, i-input mo to dun, dito, diba? Kaya nga x to. Ang pwede mo lang inputan ay yung kung ano yung nasa loob ng parenthesis. So dito, ang nasa loob ng parenthesis na to ay x. So yung mga x lang yung pwede nating lagyan. So nag f of a ka, yung sabihin, ang function na pinipili mo ay a. So try nating i-substitute dun sa mga x. So okay, so para mas madali nating maintindihan, no? So pag pinalitan mo to, may x yan, no? Pag pinalitan mo ng a,
basically yung mga x dyan, kanina nakita mong x, papalitan mo lahat nito. So ganun lang, ganun na siya kasimple. So 2a squared x plus 3a minus y. So yan, nandito na tayo. So yan basically 2a squared plus 3a minus 1. Okay, so yun. Okay, so ito naman piecewise. So ang sinasabi, maikli lang to. So ang sinasabi lang nito ay, diba, meron kang piecewise function 39 if 0. So guys, medyo may idea na tayo sa greater than and less than due to previous topics. Okay, point 2, i-rewrite lang natin. Okay, so sabi, ito daw pag x is greater than 400. So halimbawa, kung c is 100, no, kung ano yung value ng x mo, mamili ka lang kung alin dito sa dalawang equation, depending kung yung value na to is papasok ba dun sa dalawang condition na to, alin sa dalawang condition rather. So sa madaling sabi, no, 100, saan ba dito papasok? Is x greater than 400? Ibig sabihin sa Tagalog, ang 100 ba ay mas malaki sa 400? So syempre hindi, diba? So sa madaling sabi, ang 100 ay nasa gitna ng 0 at 400, tama? Okay, so ito yung gagamitin mo. So madaling sabi, si 100 is 39. So ganoon lang yun. Okay, ganun yung piecewise defined function. Okay, so dako naman tayo sa domain. Yung pinakamahirap na part ang pagbubura ng mga sinulat. Nakatunog pa yung lapis, yung ano ka. Okay, so yun. So domain. So guys, naturuan ko na kayo ng domain. So ng mga nakaraang topics. So halimbawa, no, meron kang ito yung ano, function. So pag sinabi mo yung domain, ano yung pwede mong i-substitute dito na hindi magre-result sa, alin ulit yun? 0, number over 0, or square root of square root, or fourth root. So divisible by 2, negative 1. Okay, so negative number. So yun yung iniwasan natin. So dito kasi, no, base dun sa turo ko, so sabi ko nga, it depends dun sa libro kasi kung ano yung sagot dun sa likod. Doon ko lang binabasa yung lecture ko. Pero madaling sabi, no, kahit ano kasi pwede mo substitute yan, diba? Lagay ka ng 100 sa x is equals to 1 million, wala namang problema, diba? Or x is equals to 0.000000001. So okay lang. So kaya ang dati nating sagot dyan ay x is all basta real, no? Ganyan yun, diba? Pero yung pala, no, mas maganda pala yung ganito. Ibig sabihin, ito yung number line mo, no? Okay, sorry, 0, 1, 2, 3, 4, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. So ibig sabihin pala, no, across kasi dyan, negative infinity yan, diba? So ibig sabihin, hindi na natin alam kung ano yung nasa dulo ng negative number. So dito naman across is positive infinity. So kung ano man yan, 1 million, 1 billion, 1 trillion, never mind na. So sabi pala, pag sinabi mong x, lahat, all numbers that are real can be substituted in this one. So madaling sabi, no, pwede mo palang real, sabihin yung mga numbers na hindi katulad nito,
mga imaginary numbers, real lang, mga fraction. So madaling sabi pala, pwede natin sabihin na from negative infinity to positive mali pa. Negative infinity to positive infinity yung ating domain. So yun. So bakit siya naka-parenthesis? So may tinuro ko sa inyo last time na pag included ang isang number sa domain, dapat naka-bracket. So syempre yung infinity, hindi naman natin identify kung anong number yan. Infinity is infinity at hindi natin malalaman kung anong value niyan. Okay? So dali sabi, this one and this one are the same. So dito natin, ito yung gagamitin natin na. So siguro pwede rin nyo rin balikan yung mga topics noon. Then ito naman yung gamitin yung ano. So sa akin kasi pinaka safe to at wala kang malilimutang detail. Makikita natin sa mga susunod na mga examples natin. So yun, so ang nangyari no, nag-example pala tayo dito na hindi tayo na example. Yan. Okay, so meron kang b g of x. So guys, pagka sinabing b, ibig sabihin yan, siyempre kinukuha ko lang din sa book. So kung ano yung numbering sa book, yan lang din yung nilalagay ko. Alam niyo naman yung pre-calculus book. Okay, so yan. So sabi ko nga, pagka mga ganito, kunin mo kung saan siya magsisiro. Kasi nga meron kang limitation, di ba? May hindrance ka. Kailangan siyang hindi mag-negative 1, negative 2, negative 400. So hindi pwede. Dapat positive number lang ang nasa loob. So madaling sabi, ito daw ay yan, tapos 9 quit sa 0. So x is equals to 9. Transpose sa kabila, naging positive. Okay, kaya positive yan. So pwede namang 9 is equals to x. So pinag-mirror ko lang, wala nang problema yan. So ito, transpose sa kabila, magiging negative. X is equals to negative 9. So sorry, rather 3. Okay. Nako. Yan. So 3. So ano na? X is equals to 3 para malinaw. X is equals to negative 3. Okay. Nagkamali tuloy. Okay, so yan. So madaling sabi, no? Ang assumption natin, no? Na ano yung sabi ko nun? Pag sa domain, so kung halimbawa dito nag-0, no? Teka lang nga. So okay. Yes, tama, correct. So sa number line, so negative 1, negative 2, negative 3. So kasi ito yung magsisiro eh. So method non-linear inequalities ata yun kung hindi ako nagkakamali. So 1, 2, 3. Ito yung basically yung nagsisiro, no? So try natin. So mula pa ganun, then pa ganun, then yung in between. Okay, so sabihin yung una negative infinity to negative 3.
So, try natin ang 3.1. Okay. Negative 3.1. So, pag inabot dito yung negative 3.1, ang sagot ay negative 0.61. So, ibig sabihin, x, no? Sabihin, hindi pwede. So, from negative 3 naman to 3. So, pag negative 3, try natin negative 2.9. So, negative 2.9, lumabas, in between na, in between, negative 2.9. So, ito yan eh. Negative 2.9, nandito na siya. So, nasa loob na siya ng boundary na itong dalawa na to. Okay? So, positive. So, okay yan. Check yan, no? Sorry. So, this is 3.1. So, this is negative 3.1. Okay. So, ito pala yung kinaya nila. So, 3.1. So, from 3 to positive infinity. Try substituting. Nasa gitna niyan ay 3.1. Hindi naman basically nasa gitna, kundi nasa loob ng parenthesis na to, 3.1. Okay, so 3.1, pag sinubstitute mo dyan, ganun pa rin, negative pa rin yung lalabas, o x pa din. So, yun. So, malabas, no, na ito talaga yung ating domain. So, yun na. Tatandaan, sa nag-zero, kung sa negative, meron siya nag-zero sa negative number, so try yung negative infinity to this one. Next, ito naman, i-try yung in between. So, negative 3 to 3. Saan yung nag-zero, diba? Nag-zero siya from negative 3 to 3. Tapos, yung isa naman, since meron kang kung sa nag-zero na positive number, try mo din positive number to positive infinity. Okay. So, lumalabas ang ating domain ay is 3 to 3. So, anong sign? Is this one? Parenthesis o ganito? Bracket. So, ang iniwasan naman natin pag square root, fourth root, sixth root, ay yung hindi mag-negative number. So, madali sabi, pag sinubstitute mo to rito, 0 ang lalabas. So, okay tayo. So, kasama natin siya sa domain. Kaya siya naka-bracket. Okay? So, yun. Yun lang yun. Okay, so yan. Saan na tayo? So, complete the table. So, sabi, meron kang function. So, meron kang input. Any inputs corresponds to output. So, mabilis lang to. Pag sinubstitute mo sa calculator to, ang lalabas ay 8. Pag sinubstitute mo naman to sa calculator dito, ang lalabas ay 2. Pag sinubstitute mo naman to, ang lalabas sa dito ay 0. Pag sinubstitute mo naman to, ang lalabas dito ay 2. At pag ito naman ay 8. Okay. Direct substitution lang yung x dito, guys. Kayang-kaya. Okay? Yan. So, number 17. So, yan ulit. So, meron tayong function. Then, meron tayong isa-substitute sa functions. So, ito yung inputs natin, itong negative 3. So, ganun ulit, kung ano to x, tapos since ito is naging negative 3, 3, 0, 1 half, 10. So, ibig sabihin, yung pinalitan mo dito, siya lang din papalitan mo dun sa equation ng mga values na nandito. Okay, so, 5 f of negative 3 is equals to, palitan yung x squared ng negative 3. Okay, minus 6. So, yan. So, ang sagot ay 3. So, f of 3 is equals to, so, yan yung, siyempre, yung x mo, papalitan mo lang ng 3 squared, then 6. So, basta, ganoon lang ako. Ano yung pinalitan mo dito sa column na to? Siyempre, may equation yun sa kabila. Papalitan mo din lahat ng x. Kung ano yung pinalit mo dito. So, ganoon lang. Ganoon na siya.
Siyempre, 6 is constant, so hindi pwedeng galawin. Regardless kung anong number yung nandito sa loob ng parenthesis. So, this is 3 pa din. So, ito naman, f of 0 is, so 0 minus 6, so that will be negative 6. So, ito naman, f of 1 half, so that will be 1 half squared minus 6 is equals to negative 5.75. So guys, hindi naman ito negative 5.75 sa ibang calculator. So depende. Pag sa iba, fraction muna bago maging decimal. So sa kaso kasi wala namang decimal yung aking calculator, kaya ay wala naman siyang fraction. So recta 5, negative 5.75 yung sagot. Okay, so puro direct substitution lang to. F of 10, so yung f of 10 mo i-substitute mo lang sa x, so that will be 10 squared minus 6, that is 94. So yun, ganun lang. Okay, so base sa pattern, mapapansin mo kung nagpalit ka ng number dito, matik ko ano yung katulad dyan dito sa equal sign, papalitan mo din ng number. So negative 3 din nilagay ko, wala yung x, naging negative 3, tas yung square nandun pa rin, saka yung 6. Okay, next. Yan, so ganun pa rin. So f of negative 1, ibig sabihin yung mga x papalitan mo ng 1, that will be, sagot natin ay 3. Okay, so f of negative 2, so yung nawala dito, kailangan mawala din sa kabila. So yung 2, palitan mo yung x ng negative 2 kasi negative 2 din yung pinilagay mo dyan, plus 1, so that will be negative 3, diba? Next, f of 1 half, so that is 2, then 1 half plus 1, so that will be 2. Okay, so f of, wait lang guys, okay, so f of a, so lahat nung x lalagyan natin ng a, papalitan natin ng a plus 1, so yun na yun. F of negative a, so ganun pa rin, 2 times yung x papalitan ng negative a plus 1, negative 2a plus 1. So f of a plus b is equals to f, so sorry, 2 times yung pinalit mo sa x, which is a plus b, will be a plus b plus 1. So distributive property, so that is 2 times a, 2a, 2 times b, 2b. Okay, yeah. Next, yeah. Yan, so ibig sabihin ng ito, so absolute value to. So kahit anong mangyari, kahit maging negative 2 pa yan, since naka absolute value, matik yan, positive 2 yan. Okay, so negative 100 man yung lumabas na equation, nasagot dito sa loob, since nasa loob siya ng absolute value, so magiging positive pa rin. So parang ganun. Okay, so ang gagawin natin, burahin natin. Hindi na responsive yung aking graphic pen. Okay, so yan, so that is f of negative 2, it will be 2 negative 2 minus 1, it will be 2 times negative 3, so yung absolute value niyan is magiging positive 3, it will be 6. Okay, next, f of 0 equals to 0 minus 1. So yun, x lang yung pinapalitan na, dahil nagpalit ka dito, x lang ang pinapalitan dito sa kabila. Ganyan lang siya kasimple. It will be 2, negative 1, then absolute value nito is 2 times 1, positive lang. Yan, 2. Okay, so next, f of 1 half,
So, ganun pa rin. Yung 2 pa rin, yung x pa rin yung papalitan natin ng 1/2. So, yun na. Malinaw nandito. Kaya naging ganyan yan. Okay? 1, 2, 1/2 minus 1. So, LCD. Ay, sorry. 1 yan, diba? Meron kang 1 sa denominator. Basta wala kang denominator na present. Laging may 1. So, 2 times 1, 2. 2 yung LCD mo. 2. 2 divided by yung ito, 2. 1. 1 times 1, 1. 2 divided by ito, denominator na to. That's 2. 2 times 1, 2. Okay. So, that is 2. Negative 1 minus 2, negative 1. So, dahil absolute value, that will be positive. So, that is equals to 1. Okay. Next is f of 2. F of 2 is 2. Then, yung 2 mo substitute mo sa x. So, that will be 2 minus 1. 2 absolute value of 1. Ano pa rin, positive din naman yan. Okay. The next mo ay f of x plus 1. So, yan. So, gagawin natin 2, palitan yung x ng x plus 1. Papalitan mo to, that will be x plus 1 minus 1. Plus 1 minus 1. So, parehas to. Pwede yung mag-cancel. Pwede yung mag-0, di ba? Plus and minus 1. Parehas na number, magkaibang sign, cancel out. Magma-minus sila sa isa't isa. Magiging 2x. Absolute value, that will be 2x. Yan, diba? Tapos, last one, x squared plus 2. That will be, ang mangyari dyan ay 2, papalitan yung x ng x squared plus 2 minus 1. Okay? Tama, x squared plus 2 minus 1. So, sabihin, pwede to. X squared plus 2, ayusin na yung parentheses. So, guys, kaya lang naman tayo, actually, kada magsasubstitute ka, be mindful lagi na lagyan ng parenthesis lagi pag meron kayo sa substitute sa na value. So, maganda, diba? Pero kasi sa kaso natin, yung parenthesis naman natin is nandito. So, sabihin yung negative number is hindi makaka-apekto dahil kung nandito yan, sa kabila, malamang i-distribute mo yung negative na to, diba? Kasi may negative. So, dito, medyo wala tayong worry. Pwede natin tanggalin yung parenthesis. So, yun. Combine similar terms pa rin tayo. So, ganyan. 2 minus 1. So, that will be 2x squared plus 1. Okay? So, absolute value. So, that will be 2x squared plus 1. Distribute 2 times x squared, 2x squared plus 2. 2 times 1, that's 2. Okay? So, yun na yun. Yun na yung sagot. Lahat ng sagot yan. Okay? Okay, so, evaluate the piecewise defined function at the indicated value. So, piecewise, ibig sabihin, hindi nakalagay, no? Okay, sige. So, kinulang yung aking PowerPoint presentation, guys. So, ito yung mga given na kulang. Anyway. Okay, so, mangyari, kung ano yung sa dalawa, yung fit yung number na isa-substitute mo. Kasi, ano ba yung isa-substitute mo? So, that's a value of x, diba? Kaya nga dito mo siya nilalagay. So, sabihin, papalitan mo rin yung mga numbers dito. So, that means, itong mga to, yung mga value ng x yan. Kaya, yan, may conditiones. Depende sa isa-substitute mo, may mili ka sa dalawa kung ano yung gagamitin mo. So, ano ibig sabihin? So, ganito lang.
f is negative 2. So yung negative 2 mo is negative 2 greater than 0. So probably not kasi base sa number line, nandito yung negative 1, nandito yung negative 2, so on and so forth, negative 3, negative infinity, diba? Pag ganun yan. Ito naman sa kanan, yung 1, 2, 3, 4, 5, hanggang positive infinity pa yan. So, ba't sabi, mas maliit yung negative 2 sa 0 kasi the greater the number, palayo ng palayo sa kanan, ikaliwa to eh. Okay? So, sa number line, mas maliit yung negative 2. So, ibig sabihin, hindi ito pwede. X is less than 0. Correct. Diba? 0 is greater than negative 2. So, it is less than 0. Yung negative 2. So, ito pipiliin natin. Bali yung mangyayari, substitute mo lang to. Nga lang, ito equation na paglalagyan mo ng value ng nilagay mo rito. It will be negative 2 squared. So, that's positive 4. Okay? Next. So, f of negative 1 is negative 1 less than 0. Yes. So, ito pa rin. Ito pa rin yung gagamitin natin. So, that's negative 1 squared. That will be 1. Next. F of 0. So, is 0 less than 0? No. Is 0 greater than or equal to 0? Yes. Hindi siya greater than 0, pero equal siya kasi 0 is equal to 0. At meron kang equal sign na nakikita dyan. So, ito yung pipiliin mo. So, x plus 1 is equals to, substitute mo yun nandito sa x, so that will be 0 plus 1 equals 1. Next. F of 1. So, is 1 greater than 0? Yes. Ito yung 1. Since mas nasa kanan siya ng 0, mas malaki siya kaysa rito. Diba? Okay. 1 is greater than 0. Madaling sabi. So, ito yung pipiliin ko na equation. So, that's x plus 1 equals to 1 plus 1. Kasi sinabstitute ko yung 1 dito, papunta rito. That will be 2. Okay? So, ito naman. F of 2 is 2 greater than 0. Yes. So, ito pa rin. Diba? X plus 1 is equals to 2 plus 1 is equals to 3. Okay? So, yun yung mga sagot natin. 4, 1, 1, 2, 3. Okay. So, yun. So, ganun pa din. Substitute pa rin base dun sa sinasabi ng equation. So, ganun pa rin. So, f of x is this one. So, ito yan. Wala pa tayong f of 2. F of 2 is 2. Sinubstitute ko yung x ng 2. So, 2 squared plus 1. So, that will be 2 times 2. That's 4 plus 1 is equals to 5. Madaling sabi, f of x plus f of 2 is equals to, i-add mo to, ito kasi yan. Tapos, ito naman, ito. Yan. So, siyempre, combine similar terms, constant lang naman ang may similarity dito. So, that will be x squared 1 plus 5 plus 6. So, yun lang. Madali lang, guys. Huwag sana natin kalimutan yung combine similar terms. Kasi, pag yun ang nalimutan natin, mali talaga tayo nasagot, diba? So, alam naman natin na pwede lang natin gamitan ng plus, minus, division, and yes, division and multiplication. Though ito pwede naman gamitin sa lahat. Bawa x divided by x squared, pwede naman eh. O kaya 5 divided by square root of 3x, pwede naman eh. Nga lang, hindi mo siya masisimplify. Ganyan na lang. So, nagagamit mo pa rin ito. Multiply, pwede naman, x squared plus times 6. So, that's 6x. So, yun. Wala kang ginawa, kundi pinagdikit mo lang sila. Same as dito, edi pinagdikit mo lang sa division kung hindi mo talaga masisimplify. Whereas dito, may exception. Dapat magkaparehas talaga. Halimbawa, 6 plus x. Eh, bahala ka dyan. Hindi mo mapapag-plus yan. Kasi, may variable to, ito wala. Halimbawa, x cube plus x to 100 power. Bahala ka dyan, hindi mo rin mapapag-add yan kasi magkaiba sila ng exponent. So, okay, so yun ang ibig ko sabihin. Huwag sanang kalimutan yung mga ganyan kasi
Yan na nga yung pinaka magdadala sa'yo sa sagot. Yan pa yung makakalimutan natin na yari tayo. Okay. Ibali nang yung lesson at medyo malito kasi natural naman yun. Sa dami ng lesson sa math, mahirap talaga. Pero sabihin mo yung ganun, yung mga combined singular terms, doon pa tayo nagkamali. Yun, mahirap yun. Okay. The next, f x plus 2. So, sabihin lang, ito tayo, ito yung sagot natin. F of x plus 2, so sabihin ito, yung parenthesis, ay yung square mo, yung x mo, lalagyan mo na x plus 2. So, sinasabi ko, pag nagsasubstitute ka, makaparenthesis ka, ano ba yung exponent? 2. Hindi lalagyan mo rin 2. Sabi ko nga, basta yung x papalitan mo. Or kung ano man yan, f of I equals I squared plus 2. Kung ano yung nakalagay dito at naglagay ka ng f is equals to 3, papalitan mo yung anumang variable yun nandito. Papalitan mo ng number na nandito. Okay, ganoon lang. Ulit-ulit. So ito, so meron tayo x plus 2. So ito yan ha, ito yan, huwag malilito. So sabi nga natin, pwedeng foil, pwedeng ito muna, parang distributive property ang dating. So that's x times x, that's x squared. X times 2, that's 2x. 2 times x, that's 2x. Then 2 times 2, that's 4. Combine similar terms, pwede mo bang pag-combinein to? No, kasi magkaiba kayo ng exponent. So ito lang. Constant, ito kaya constant, pwede mo pag-add din to? Siyempre hindi. Kasi yung isa may variable, yung isa wala. Mga ganun ha. Huwag sanang kalimutan. 2x plus 2x, that's 4x plus 4. So madaling sabi, ito pala ay pag sinamarize mo magiging x squared plus 4x plus 4. So yan yung nabuo mo na parenthesis, diba? May plus 1 pa. So pwede mo nang pakawalan to, tanggalin mo na yung parenthesis na yan, and pwede mo nang ma-add yung similar terms dito, which is yung 4 saka yung 1 para sa mga constant. So mangyari x squared plus 4x plus 5. So yun na yung sagot natin. Okay. So, ito yung sagot natin dun sa isa. Yun yung sagot naman natin dito. Ito. Okay. Yan. So, find f of a and f of a plus h and the difference quotient. Okay. So, pagka ganyan, isa-isa lang. So, ito muna yung hanapin mo. Ito muna yung hanapin mo. At saka natin i-perform yung buong equation. So, f of a plus h. So, madaling sabi, lahat ng x, substitutan mo lang ng a plus h. Kasi yun yung nawala eh. Bigyan mo yung parenthesis ng, binura mo to, ginawa mo a plus h, sa makatuwid, sa kabilang side ng equation, papalitan mo rin lahat ng tinanggal mo. Gawin mo rin a plus h. A plus h, yung x mo, tanggalin mo din, that will be a plus h plus 1. Okay? Malinaw. Then yung f of a, so ganun din, lahat ng x palitan ng a, so that will be a plus 1. Okay? So, dito na tayo sa part na, yan, kailangan na natin mag-perform ng medyo mahabang equation. So, substituting all of this one, so, ito muna tayo, f of a plus h, so that will be a plus h over a plus h plus 1. Minus, dahil may minus eh, f of a, so ito yun, a plus 1 over h. Sabi ko, kung hindi makahanap na LCD, yan yung sabi ko dati. So, una, sabi ko, multiply lang natin, no? So, halimbawa, meron kang ano dyan. So, baka meron kang halimbawa, x plus 1 minus x plus 2, x plus 1. So, sabihin natin 2, 1. So, sabi ko, ang LCD niyan, pag multiply mo na lang to. So, that will be x plus 1, x plus 2, x plus 1. Yun yung LCD mo. But it turns out na pagka ganyan, may mga magkakaparehas, medyo hassle sa part natin. Pero sabi ko nga, pwede rin to. Mahaba-haba lang yung proseso. Pero at the end of the day, kaka-cancel out din yung isa rito kasi parehas. So, ang ginagawa, parehas to.
Isa na lang dyan na kukunin mo. Then ito. So, ibig sabihin, ito yung LCD mo. X plus 2 and X plus 1. Kasi, doble nga ito yun, na doble. So, isa na lang. Isang representative lang ang kailangan. Okay. So, ganun yung pagkuha natin ng LCD. Kasi sabi ko nga, kahit ano pa yan, kahit bawa, turo sa amin nung high school, dapat, pag sinabi mong LCD, halimbawa, 3/6, then, let's say, 7/5. Dapat ang LCD mo, mali, ito yung example natin. Ano mo mas maganda example? Okay, sige. Ano na lang, 3. Sabi ng teacher namin nung elementary, ito 6. So ang factors niyan ay ano? 6 is equals to 3 times 2. And then no, mali. I'm sorry. Ang kinukuha mo pala sa LCD is yung ano niya, parang multiplication table. So this is 6. Tapos ang sunod na 6 plus 6, that's 12. 12 plus 6, that's 18. So parang ganon, multiplication table. Ito naman 3. That's 3. After ng 3, magiging 6. Nag-meet sila dito. So ibig sabihin, 6 talaga ang LCD nila. Well, that's correct. Tama naman. Pero at the end of the day, ganun din naman. Isi-simplify mo rin sa dulo. Magiging 6 din yung denominator mo. Diba? So, ang point lang is, kung ano yung mas madali sa karamihan, yun ang tinuturo natin. Okay, so ang gagawin ko dito ay i-multiply mo na lang to. Which is yun naman talaga mostly ang ginagawa ko. Ang denominator mo ay algebraic expression. Mahirap pa ka makakuha ng mga ganito. Mostly ito is applicable lang pag real numbers ang fractions natin. Okay, so mangyayari h plus 1 tapos a plus 1. Okay, yan yung denominator mo. So sabi ko nga yung technique na a plus h plus 1 a plus 1, then i-divide mo yung denominators ng bawat isa. So diba, ito muna h plus 1. Ako loggers na. Okay, so pag dinivide mo to, ito dito sa denominator na to, maka-cancel out to. Then ito na lang, multiply mo sa numerator. So that will be a plus 1 a plus h. Okay, minus. Ito mangyari, ito naman divide mo, burahin natin. I hope nasusundan na. So ito ulit, yung buong LCD ulit natin, i-divide mo naman dun sa yung buong LCD naman natin, ang i-divide mo naman dyan ay yung denominator ng kabila. That's a plus 1. So cancel to. Ito na lang yung matitira, multiply mo sa a. So that will be a plus h plus 1. Uy, dahil sa ballpen ko yan. Okay, so yan. Okay, so as messy as my handwriting is, so yan yung h natin, ito yung denominator. Yan, so dito meron ka ring denominator na h. So anong sabi? Meron kang negative sign dito, meron kang parenthesis. So kailangan mo talaga i-distribute to. Okay, at lalo may negative, mag-change ng sign lahat yan, no? Base rin sa tinuro ko dito. Sana yun, very careful ako dun sa ganun, sa negative sign, kasi madalas dyan naghahamali. Kaya sana itama natin lagi yung mga ganun. Basta like ko nilagay guys dito sa useful principles para at least kung ayan, ito distribute negative sign. Ayan. Okay, so ito burahin ko na ha.
mahaba tong number na to. Siguro yung iba mabibilis na lang. Okay. Sige, sabihin ito, kailangan natin i-multiply, no? A plus 1. So, ito yan, ito. So, para hindi malito, nasusundan. So, distribute mo na to. Ito naman, distribute multiplication to 8 times a, that's a squared. 8 times h, that's ah. 1 times a, that's a. 1 times h, that's h. Ito naman, ganoon din, distribute. So, mangyari, kopyahin natin to, It will be a squared plus ah plus a plus h. So yun yung sa LCD kinaklarify ko lang whichever is convenient to you, gamitin mo. Sa akin lang, makaka-encounter tayo ng mga viewers na may hirapan. So at least meron akong mai-recommend na ganong technique. Muli bagay LCD. Kahit ako kinalakihan ko ganon. Okay. So 8, distribute mo, so that's 8 times 8, that's negative a squared. Kasi negative to, positive, so papalitan mo yung sign. Ito yan, negative times positive. Saan yan? Yan, negative times positive, that's negative, So 8, negative a times ah, negative a times h, that's negative ah. Negative a times 1, that's negative a. Okay, so sabihin, yun pa rin yung denominator natin, a plus h plus 1, a plus 1 divided by h. Okay. Yung sabihin, may mga ito, parehas to a squared, positive, negative, cancel. Positive, negative, cancel. Positive and negative, a cancel. So, matitira h, no? Okay, so guys, tandaan nyo to, kasi pinulang tayo sa space. So, ang gagawin natin ay yan, ang gagawin natin ay buburahin natin. Pakitandaan lang to. Okay. Magbubura tayo sa taas. So, okay na pala kahit siguro hindi mo na tandaan pala kasi pwedeng kahit itong portion na lang ng taas ang burahin ko at hindi yung baba. Naka-video, naka-record naman para tayo. Pwede nyo balik-balikan. Okay. Ayan. Okay, so yan. Sabi ko, no, sa complex fraction, so, eto, halimbawa, 3/4 divided by 5. Ibig sabihin yan is 3/4 divided by 5, no? Eto, hindi mo pwedeng sabihin ito yung fraction. Kasi ito nga yun 3/4 Okay, so kailangan tanda mo din kung alin yung fraction dyan. So dito, sa part na to, ito yung alam kong magkasama. At nakabukundong isa na to. Hindi ito, hindi yan. Okay, so ganun din ang sa complex fraction. So ano ibig ko sabihin, no? So 3/4, alam mo ito yung isang fraction, so that's f1, so fraction 1. Ito yung fraction 2 mo, no? So ang gagawin mo, since base sa complex fraction, apat dapat, parang magic flex apat dapat, so sabihin merong numerator, may denominator, may numerator, may denominator. So dito lalagyan mo rin ng denominator. So may 1 yan, di ba? So yan, pwede ka na mag-perform ng complex fraction. So 3/4 times reciprocal mo to, may 1 over yung 5 mo pupunta sa denominator. So as mentioned dito. Okay? So ganun din ang gagawin natin dito. That will be, so may, yan, lalagyan ko na ng 1 huwag na malilito, lalagyan ng 1. Denominator na. So that will be h over a plus h plus 1 multiplied by yung 1 mapupunta sa numerator, yung h mapupunta sa denominator. Okay, huwag malito
So cancel out. So may yung sagot na natin ay 1 over a plus h plus 1 then a plus 1. Okay, yun. Medyo mahaba, no? Pero yun na yun. Okay. Next. So yan, find the domain of the function. So ito, domain na tayo. So malapit na tayo matapos. Okay, so for the domain, ang ibig sabihin lang naman yan, diba, is kung ano yung pwede mong i-substitute doon sa equation na hindi magre-result sa negative 5 over 0. No, not necessarily negative, not necessarily 5 over 0. We can generalize it as number over 0, no? Kasi mangyari sa calculator mo is undefined. In other calculators, it is math error. So, ano pang iniwasan natin? Yung yung tinatawag natin na pag ito is how could I call this one? Pag yung nasa labas mo na root number is divisible by 2. So square root, fourth root, sixth root. So ang tawag dito, even. Okay, so that's square root of negative number. Sa mga imaginary kasi ang tawag dyan, diba? So hindi natin pwedeng ilagay yan sa domain. Okay, itong dalawa na to ang tinatandaan natin. Now with this one, kahit anong i-substitute mo, so pag nag-aanap ka ng substitute, ng isa substitute ngayon ko i-apply yung mas magandang technique na dapat tinuro ko pala sa'yo last time. Kasi tayo, pag naglagay tayo x, all real numbers, ganyan, diba? Sabi ko nga kasi, ganyan kasi yung nasa libro. Pero dapat pala, una pa lang tinuro ko na yung tinatawag na yung may, kasi pag sinabi mong all real numbers, ito yung number line, no? 0, that's negative 1, that's negative 2, that's negative 3, that's negative 4. Pangit talaga ng sulat ko. So anything that goes beyond this at the left side, it is negative infinity. Kahit sa luksulukan pa, negative 1 billion, 1 zillion. So naman, positive infinity naman yan. Positive 1 billion, positive 1 trillion. Okay. So madaling sabi, lahat pwede mo substitute dito. Ibig sabihin, pwede mo sabihin na at negative infinity to positive infinity, yun yung domain mo. Okay. Yun yung ibig sabihin nun, no? So I regret na okay naman to ng mga ganitong sagot, pero I prefer yung ganito. Okay. Mas maganda sana kasi mas defined. Kasi may mga may mga union. Any of this is correct, pero I will preferably use this one sa mga future natin. Okay. Okay, so dito 2x, ang gagawin natin is lahat naman pwede substitute. So normally lalagay ko na ganyan, no? Positive infinity. Kaso ang problema, binigyan ka dito ng limits. So wala kang choice, kahit yan is pwede kang mag-substitute ng kahit anong number. May limit ka dito, gagayahin mo lang. Ito lang tuloy yung pwede mong i-substitute yan kasi binigyan ka dito eh. Ngayon, yung tinatawag na pag-use ng parenthesis at ng bracket. Pag may nakita kang equal sign dito, antimano bracket yan, hindi yan parenthesis, okay? So, sagot natin ay negative 1 to 5 naka-bracket. Kasi included siya dun sa domain mo. Okay. Ito naman, so yun na nga. Ang iniiwasan natin dito ay teka lang. Ito, ang iniiwasan natin dito ay yung mag-negative, mag-0 to kasi 1 over 0 is undefined. Ibig sabihin, ang technique nga sa mga ganito, pag nakaganyan, tapos may x minus 3 o kaya 1 over x squared minus 6, ang technique na sinasabi ko ay kunin yung denominator at equate sa 0. So
doon malalaman kasi kung saan siya mag-0. So that will be x equals to 3. So kunin sa number line 0, saan yung 3? So ang gagawin, kunin mo muna yung values na 3 to the left and then 3 to the right. So ano yung to the left? That's negative infinity hanggang 3. Okay, hanggang dito. Then sumubo ka naman ulit ng number from 3 to positive infinity. So kaya ako nagre-regret kasi mas maganda nga. Kaya ako nagre-regret. Kaya I regret na sana nung una pa lang na domain and range ay domain na topic tinuro ko na kasi mas maganda ito, mas specific. Okay. Kasi gumagamit tayo ng number line which is yun yung tama. Anyway, so yun, negative infinity to 3. So ako kasi by practice yung malapit lang dun sa number. So halimbawa dito, ano ba yung to the left na ito? That's sabi natin 2.8 or medyo dikit lang sa 3. Ito naman to the positive infinity. So sa gitna nito ay pwede ako mag-assume na 3.1. So pag 3.1 ang sinubstitute ko dito, hindi sa 0. So okay. Ito naman pag negative 2.8, hindi ka pa rin 0, may value ka pa rin. So hindi ka magwa 1 over 0, diba? Try nyo lang, try nyo i-substitute dito yung sinasabi ko. Try nyo i-substitute sa x, okay? So okay itong ano na to. So lumalabas negative infinity to 3. Okay ito, diba? Interval. So susulat mo siya yun. Ito namang interval na to is pasok din, kaya naka yun. Ibig sabihin parehas tong dalawa na to na okay at nagsasatisfy dun sa equation natin. Yun 3. Ulitin natin na medyo magulo sulat. Negative infinity 3 union 3 positive infinity. Now, ano yung nakalagay dito? Is this a bracket or a parenthesis? Alam na natin pag infinity, what naka-parenthesis yan kasi undefined. Infinity is undefined. Di natin alam kung ano number. Pero dito, pag 3 kasi ang sinubstitute mo, antimano 0. So undefined agad yung sagot niyan. So hindi mo pwede isama yung 3 sa mga values na pwede mo substitute dito. So parenthesis lang tayo. So ibig sabihin, ang pwede substitute dito ay 3.1 pataas. Dito naman negative, that's 2.9 pataas. Basta 3 bawal. So pwede rin to. Yung natin ginagawa. Okay? Except for 3. Pero ito mas detalyado, di ba? Okay, so ito yung sagot natin. Okay, next. So yan naman. Find the domain of the function. So ganun ulit, may denominator. Punin yung denominator at equate sa 0. It will be x plus 1, x minus 1. So paano ko nalaman to? No? Ulitin ko lang ha. Ito kasi antimano yan, dalawang factor lang yan kasi x squared eh. So yung factor nito is 2x. Ito square root mo yung 1, anong lalabas? Positive and negative 1. O ito yung positive and negative 1, diba? Ganun lang ha. Okay, so yan. So equate mo tong dalawa sa 0. So x plus 1 equals 0, x minus 1 equals 0, x is equals to negative 1, nilipat ko lang po. X is equals to positive 1, nilipat ko lang po. Okay. Yan. So number line. Okay. Kaya dapat ganito ka detalyado kasi at least meron kang test, may testing ka na ginagawa para ma-prove mo yung domain mo. Okay, so ito yung negative 1, ito yung positive 1. So ang gagawin, mula negative 1 pa kanan, that's negative infinity to negative 1. Okay, laging ganun. Ito naman, itong interval na to, so that's negative 1 to 1. Magte-testing tayo sa intervals na yan. Then 1 to positive infinity, so that's 1 to positive infinity. Negative 1 pa kanan, sabihin natin negative 1.3. So pag negative 1.3 lumalabas, hindi to 0. So okay tayo dyan. Negative 1.
Negative 1, sabihin natin sa pagitan niya ay negative 0.8. Negative 0.8, substitute mo dito, lumalabas, meron pa rin tayong value. So, okay tayo dyan. Ito naman, 1.1, 1.2. Substitute mo dito, lumalabas, may value pa rin tayo. So, okay tayo dito sa interval na itong tatlo. So, ang gagawin mo lang, negative infinity to negative 1, yun. Itong interval na to, yun ulit, 1 to infinity. Kasali ba ang 1? Bracket ba tayo o parenthesis? Now, pag nag-0 to, antimano x plus 2 over 0. Undefined yan. So, sabihin, ayaw natin ng 1, hindi siya kasali. So, naka-parenthesis lang. Okay, so ganun lang. Okay. Yan. Ganun lang yung paggawa ng test ha. Ano yung interval, ano yung nasa gitna nila, pwede ka mag-assume ng sample. Substitute mo dito. Pag okay, so sabihin okay itong interval na to. Basta lagi isasama yung negative infinity at positive infinity, pati yung gitna ng dalawang values. Okay? Yan. So ito naman 51. Okay, so x equals 5. So x plus 5 equals 0. Equal to 0. Transpose x is equals to negative 5. Number line, that's 0. That's negative 5. So, ganun ulit. Same na process. Negative infinity to positive 5, negative 5. Then negative 5 to positive infinity. So, mula pa ganun, next naman is pa ganun. Pakanan. So, try natin. Negative 5.5. So, negative 5.5, ano mangyayari? Notice na negative 5.5 magiging negative 2 kasi mas malaki sa negative 5. Negative 8, ganun din, so on and so forth, magiging negative sa ilalim ng square root. So remember that this is a square root kasi wala siyang number, so that's 2. Basta divisible by 2. Be wary of the domain. Now, ganito. So hindi na to pwede, no? Ito naman, negative 5. So sabihin natin negative 4.8. Ako kasi ganun eh. Yung mas madikit dun sa number, yun ang tina-trial ko. Negative 4.8 plus 5. That's positive 0.2. Okay. So malabas, okay to. Ito hindi. So daling sabi, negative 5 to positive infinity lang ang ating interval. Now, is negative 5 included? Pag dinabstitute mo negative 5, magiging ano lang siya, square root of 0. So that is acceptable kasi hindi naman negative. So iba-bracket natin to. Okay. So yun. O sabi nga nung luma nating turo, x as long as x is greater than or equal to 5. So ganyan tayo, diba, dati? Okay. Pero dito ngayon, detalyado kasi bawat interval meron kang testing na ginagawa, which is very good, systematic, diba? Anyway, sana na-gets. Ulitin, recap. Negative infinity to what number magsi-0, then dun ulit sa number na magsi-0 to positive infinity. Between the intervals, maglagay ka ng test number, maglagay ka rin ng test number dito. Try substituting this one. Kapag ka hindi dumabag tayo dun sa 5 over 0 or negative 5 over square root of negative 5 or any number raised to 0 and any number which is negative square root of any number, x yun, hindi pwede. Okay, ganun lang. Okay, so yan. So ito, sabi ko, ang hindi natin pwedeng, ang medyo meron tayong constraint yung mga square root, fourth root. Pero ito kasi cube root. Alam mo kung bakit? Ito yan. Ano yung cube root ng 8? That's 2 times 2 times 2, no? Kung halimbawa negative yan, negative 2 times negative 2
negative 2. Negative times negative, that's positive 4. Times negative 2, that's negative 8. So madaling sabi, cube root or divisible by 3, any negative number na nandyan, okay yan. So wala tayong constraint dito pagdating sa mga dapat nating i-substitute kasi cube root naman eh. So be wary lang with square roots, fourth root, divisible by 2 nga sabi ko. Sabihin, kukunin lang natin to. So t minus 1 equals 0, t is equals to 1. So, transpose lang, number line pakaliwa, that's negative infinity to 1, then 1 to positive infinity, put test number, so that's 1.2. 1.2, substitute dito sa t, may sagot ka, so that's okay. Ito naman, positive infinity, negative 1.1, substitute it here, mayroon ka pa rin makukuha ang value sa calculator, so that's okay. So okay ito. So lumalabas negative infinity to negative to 1 union 1 to infinity. Kasali yung 1? Yes, kasi pag sinubstitute mo yung 1, magzi-0 yan. That's favorably okay. Okay, dito sa t. Lumalabas, naka-bracket to, or pwede mo na nga sabihin na negative infinity to positive infinity, kasi kahit ano namang i-substitute mo ay hindi nagkakaproblema. Okay, we just follow the process kaya naging ganito. Pero anywhere, this one is acceptable answer. Okay, so yan. Okay, so guys, yun talaga yung sulat natin ay talagang ganun. Okay. Okay, so g of x is equal to 4th root x squared minus 6. So yan, base dun sa sinabi ko kanina, 4th divisible by 2. So madali sabi, be wary tayo dun sa pwedeng maging domain yan. So ito pa rin, same procedure. Kung ano yung mag-equal sa 0, kukunin natin. Huwag nyo lang sanang gawin to, ha. Transpose 6x, divide yung x, cancel, tama naman, x equals to 6. So mali. Okay, kasi yung method para makuha natin yung ating mga factors ay by factoring, saka yung factoring by similar terms, diba? So madaling sabi, ito pwede natin gawing x times x kasi nga by the rule of exponent 1 plus 1 parehas naman yung variable, so copy yan, add mo tong dalawa, magiging 2. Okay, so this is the acceptable one. Minus 6x. Sabi ko, dito tayo para may space. Lalabas mo yung parehas dito sa dalawang term. So that's x. Then syempre, kakancel out mo na yung sa loob. So may x minus 6. So madaling sabi, ito, pwede mo re-equate sa 0, no? X. Kasi ano yan eh, parang katumbas lang yan ng x plus 1, x minus 1. So ini-equate mo yung isa sa 0, tapos ito naman equate po sa 0. Ayan. So ganyan yan, di ba? Ini-equate mo yung dalawang nakuha mo na factors. So ulit. Madaling sabi, ito equate mo sa 0 kasi factor yan eh. X is equal 0, so matik 0. X minus 6 is equals to 0. Transpose lang po, x is equals to positive 6. Transpose, nagpalit ng sign. Okay, so from the number line pa rin, meron kang 0, meron kang 6.
So, from 0 to negative infinity. So, karaging ganun na. Negative infinity sa kung anong pinakamalapit na number na nakuha natin by solving 0. So, to 0. Tapos, syempre, yung 0 to 6 is another interval naman. Diba? Then, 6 to positive infinity. Okay? So, yan. So, test number dito will be negative 0.2. So, pag negative 0.2, 0.2, so, kung i-ano nyo na lang guys, i-substitute na lang. So, mababang number. So, 0.2. So, madaling sabi, magni-negative. So, hindi pwede, no? Tama. Tama, correct. Hindi, no. Pag sinubstitute mo dito, may makukuha kang number. So, negative 0.2 squared. Magpa-positive yan. Minus 6. Nga lang, pag nag-substitute ka ng number, magiging positive naman to. So, magiging positive. So, okay, yung square fourth root natin kasi walang negative eh. Ito, mag-multiply yan eh. Sabihin, okay tayo rito. Ito, 0 to 6. Sabihin natin 1.1. Pag nag-substitute ka ng 0.1 dito, maliit na number yung lalabas. Pero pag nag-substitute ka dito, magiging 6 times 0.1. That will be, this number is larger than this one. Try sa calculator na lang ha. So, ang sagot natin ay magiging negative dito. Wala kasi yung hawak na calculator. Anyway, tatry ko sa cellphone. So, that's 0.1. So, 0.6. Pero, 0.1 times 0.1, so that's 0.001. So, magiging negative yung sagot natin dito. So, which is not acceptable. So, hindi ito pwede. Na naman. 6 to positive infinity. Let's try 6.2. So, 6.2 times 6. 38.44. Ba yan? 38.44. So, minus. So, ito 6.2 squared minus. Ginagaya ko lang to. 6 times 6.2. So, normally, since this is 6.2 times 6.2, this is greater than this one. Kasi ito is 6 times 6.2 lang eh. Nabukasan ng 0.2 tong isa. So, ibig sabihin, positive pa rin yung lalabas dito. Try na lang sa calculator. So, ibig sabihin, okay ito. Okay. Ibig sabihin, malabas, negative infinity to 0. Union 6 to positive infinity ang sagot natin. Is 6 included? 6 times 6, 36, minus 6 times 6. So, 0. So, okay tayo. Naka-bracket. Is 0 included? 0 times 0 minus 6 times 0, all 0. Square fourth of 0 is 0. So, pwede. Basta hindi magne-negative sa loob. So, ito yung sagot natin. Okay? Last one. Okay, so yan. So, kunin ulit yung denominator. So, 2x minus 1 equate sa 0. Transpose. 2x is equals to 1. Divide both sides by 2. X is equals to 1 half. Number line, 1 half. Pakaliwa. So, that's negative infinity to 1 half. Then 1 half to positive infinity. By checking, try substituting negative 1. Try substituting 0.25 siguro or 1/4. 1/4. Pag sinubstitute mo dito yung 1/4, magiging 2 times 1/4 minus 1, that will be square root of 2 divided by, ito makakancel, magiging 1 half over 1. Pwede, negative. Square root of negative. Kasi 1 half is less than 1. Okay, so hindi ito pwede.
ay 1/2. 1/2, may nating 3/4. 3/4 na lang. Okay. So, square root of 2 times 3/4. Guys, huwag malito ha. Ito lang yung ginagaya ko. Sinasubstitute ko lang yung x kung ano yung test. Ano ko dito? Test number. So, that's yan. Higing 4, 3. That's 3/2 minus 1. 3/2 is 1.5. So, ibig sabihin, square root of 0.5. So, that's okay kasi positive. So, ito, okay to. That will be 1/2 positive infinity. Now, kasama ba yung 1/2? Pag sinubstitute mo yung 1/2 dyan, ano mangyayari? So, kaya ko to ginawang example, guys, kasi denominator na nga, square root pa. So, diba tricky? So, mangyayari, ganoon naman ako magbigay ng example sa inyo. Yung paratis, kung medyo pinahirapan kayo, alam nyo. 2 minus 1. So, sorry sa sulat, guys, ha. Basta nakikinig kayo sa buhos ko, alam nyo naman na ano yung ginagawa ko. Is ito lang yun. Sinubstitute ko yung 1/2. Kasi sabi ko nga, kailangan natin mag-decide dito kung bracket or parenthesis. So, lumalabas, magiging sagot ay square root of negative 1 to 1. So, that's square root of 0. Pag nag-0 to, at may number sa taas, yari, undefined. So, hindi kasama yung 1/2. Kailangan, naka-parenthesis lang. Okay. So, yun. I think natapos na tayo. Okay guys, so salamat sa panonood. So, don't forget to like and subscribe to my YouTube and Facebook page. So, yung link nasa baba. So, pinupost ko lagi sa video. So, thank you very much and ingat tayo palagi. Bye-bye.